Pinoy Bus Driver TV. Okay ka buksit. Dito na tayo sa Matnog, Bicol. Dadawang na tayo sa pier ng Matnog. Alas 10 na buksit. Alas 10 ng gabi. Linggo ng gabi. Ano bisa ngayon? March 17, no? Pa-northbound tayo magkabuksit. Galing tayo ng Balugan, Samar. Parang yung pulis pandagat, no? Ha? Parang yung pulis pandagat. Ako, parang mo dito ba? Sa yung mga ano dyan, oo.
Sige. Sa matong yung busot, sa matong. Ginabi tayo mga busot, ginabi tayo dito sa Matnog. Shout out sa mga taga-Matnog. Si Jason C. Lahat ng mga taga-Matnog dito mga busot. Mga nagabi sa inyong lahat.